guys, umumpisa ng umusad yung paghila sa pagoda ng ating mahal na Birheng Nuestra Señora de Peña Francia. Bali ito guys, mga nakabangka na to guys, galing pa po sila ng iba-ibang bayan dito sa Camarines Sur para mag-participate sa ginagawang fluvial procession ngayong araw na ito guys. Bali sila guys yung naghihila sa pagoda ni Ina. Bali nag-start na po guys na hilahin yung pagoda ni Ina. At sa gilid naman guys, marami namang mga nakaabang na mga deboto ni Ina para masaksiyan ang prosesyon dito sa Naga City River. Ito guys, taon-taon ito guys ginagawa sa mga hindi pa po nakakaalam. Tuwing buwan ng September ginagawa po dito guys sa Naga City yung Peña Francia Fiesta, kung saan ipinoprosesyon po dito sa ilog ng Naga yung imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya sa lahat ng mga deboto po ni Ina na nasa ibang bansa, ayan, mapapanood nyo po yung kaganapan ngayon 2023 Peña Francia Fiesta. Ito guys, bangka na to guys, so ang haba, ang daming sakay, mahigit 50 ata ito guys, so yung junk shop, napakakulay guys ng fluvial procession ngayon guys, taon na to. Kitang kita naman natin guys, sa bangka pa lang ang dami mga nag-participate ngayon guys. Marami nag-participate ngayon guys, ang daming bangka na naghila sa pagoda ng ating mahal na Ina Nuestra Señora de Peña Francia and si Divino Rostro. Sa mga follower ko po dyan na hindi pa po nakakaalam, bali tuwing buwan ng September po ginaganap po yung Peña Francia Fiesta dito po sa Naga City. Ang daming ngayon guys nag-participate guys na mga bangka para makiisa sa paghila sa pagoda ng ating mahal na patrong Nuestra Señora de Peña Francia. Napaka-disiplina guys ng mga bangkero dito dahil sa meron silang ginagawang pagsiseminar. Kaya nakikita naman guys yung maayos na takbo ng paghila sa pagoda ng ating mahal na patron. Bali ito guys, mga nagpa-participate na ito guys na naghihila sa pagoda ni Ina. Bali galing pa sila guys sa iba't ibang lugar. Napunta lang dito guys sa Naga City, sa Camarines Sur para makiisa sa fluvial procession. Day mambagaw, okay mambagaw.